Ladies and gentlemen, we would like to greet everyone a lovely Thursday afternoon. Why don't we make this afternoon not just wonderful but also a day full of achievements? Yeah, we've anticipated long enough for this day to come. But anticipation comes with painstaking efforts, sleepless nights, and wishful thoughts. Now we come into reality. So what are we waiting for? Parents, careers, family, friends, teachers, and students. Today's graduation is an important milestone for Year 6 cohort. This COVID-19 pandemic has really changed everything around the world, from our basic routinary way of living to celebration of big events has suddenly shifted to a new normal. It would be amiss for us not to recognize the unique circumstances in which we meet and hold this ceremony virtually. The class of 2020 to 2021 have definitely experienced a very different final year of schooling, and we commend each one of you for your understanding. Today, our dear parents and their children who patiently waited, finally, it's over. Tiris Elementary School proudly present its 69th graduation and first virtual ceremony for this school year 2020-2021 with this theme, Kalidad ng Edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. So, to start with, this most awaited event has never been made possible without the support of the equally and highly esteemed individuals from the School Division of Sorsogon, led by the dynamic and very supportive Schools Division Superintendent Jose L. Doncillo, CESO 5, the active Schools District Supervisor Ferdinand E. Amor, our dedicated school principal, Froilan C. Expedido, and other distinguished men and women of the entire academic community, colleagues, members of the graduating class, the pioneers of Tiris Elementary School, proud parents, guardians, friends, ladies and gentlemen, a pleasant and joyous viewing to all. To begin with, may we all put ourselves in the spirit of patriotism as we listen to our Philippine National Anthem, a prayer, regional hymn, and division hymn played respectively. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, teras ng sirakanan, alam ng puso, sa titik ko'y buhay. Upang binilang, kuya ka ng mag-ibig, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit mo pagaw, ay hinatang tula, kawin sa pagkayang minamahal. Ang isang lang matawad mo'y tagumpay na naghihinig, ang ituwin at araw niya kailan ang hindi magdidinig. Lumalang araw ng buwan, ating pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang higaya ng kantay mga amin,
your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. Yes, I will worship Your holy name. Lord, I worship Your holy name. Hail, dear beloved Nicolanda, home of the Virgin of Enya Francia, renowned for healing and exceeding from dawn to dusk. We're singing our praise to Thee, where the flames, sparkling rivers and seas, hills and mountains, trees adore. From the shores across the sea, all nature's near to Thee afar. Bicolanda, Bicolanda, our native land behold. Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon. Sinis o Iligan, nagalikaw, Legazpi, Tabaco, Sorsogon, and Masbate, abode of noble heroes, land of the free. Oh, Mount Mayon is watching over thee. Bicolanda, Bicolanda, the home of the Oragons. Fearless warriors, bold yet flame, to truth and dignity we give in. Bicolanda, Bicolanda, the home of the Oragons. Fearless warriors, bold yet flame, to truth and dignity we give in. The truth and dignity we give in. We give in.
pantay sa itong isinong mundo. Agad ko ang lulot na ang lulot ko bilang sipong Tiris sa kong buhay. Ako ang sakong hari, masurikot na ama. Pagkabos ikaw-ikawi, manumit akong bawa. Yausin ko ang panari, pagit ang paliwanag. Sa ibang langay, lumitaw ang dagang Ladies and gentlemen, the class of 2020 to 2021. Baniel Piolo E. Eresmas John April V. Escasinas Gerald F. Escoriaga Crisanto Jr. E. Escorel Raymond E. Espenusilia Marlon E. Isquera Mac Lawrence E. Esteliero Lorenzo E. Estonanto Peter John E. Felicia Anthony E. Felicia Raymark Gius. Felicia Gian Marl R. Fajardo Franzen E. Felicidario Jumel E. Ferwelo John Cedric G. Jubilia Adrian E. Oraye Ken E. Pakuri Simon G. Tobias Brinkley Luigi. Veray Michael Angelo E. Girls, Asiko Bernadette E. David Shiny Kamay A. Dohilio Nicole E. Entico Alia E. Iscaros Lizel Anmore L. Iscopete Narnia E. Iscorel Zamanta S. Iscorel Marian F. Espinosilia Marian E. Espinola Crystal K. E. Istareja Artemis Rian. Istareja Ayesha Saraya. Farwelo Biniv An S. Hassel Lian E. Neric Angel E. Oyardo Crystal Joy E. It is overwhelming to hear words of welcome from Mac Lawrence E. Isquera with high honors. Sa ating iginagalang na Public School District Supervisor, Ginoong Ferdinand E. Amor, sa ating minamahal na punong guro, Ginoong Froilan C. Espedido, sa mga opisyal ng Barangay Tiris sa pamumuno ni Ginang Vivian E. Duhilio, sa Pangulo ng GPTA, Francisco Escobedo, sa ating mga guro, magulang, kaibigan,
sa kapwa ko nagsisipagtapos at sa lahat ng nanonood ng virtual graduation. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maligayang bati po sa lahat ng nanonood upang saksihan ang aming virtual na pagtatapos. Kami po ay nagagalak at nagpapasalamat dahil sa tagumpay ng unang yugto ng aming pag-aaral sa kabila ng pandemyang ating kinakarap sa ngayon. Ang araw na ito ay isa sa pinaka-espesyal na araw sa aming buhay. Lubos ang aming kasiyahan dahil napagtagumpayan namin ang 7 taon sa elementarya. Sa araw na ito, kami ay tatanggap ng mga sertipiko at medalya bilang patunay ng aming pagtsatsaga, pagpupursige at pagsasakripisyo sa pag-aaral. Napakasaya ko po na natapos ko ang 1 taong walang face-to-face na pag-aaral at hindi pumupunta sa paaralan. Akala po namin kami ay mahihinto ng 1 taon sa pag-aaral dahil sa pagsubok ng dulot na COVID-19. Maraming salamat sa Department of Education dahil gumawa sila ng paraan upang maipatuloy namin ng aming pag-aaral kahit kami ay nasa bahay lang. Module o learning activity sheets ang aming hawak sa araw-araw. Pagkatapos ng araw na ito, panibagong hamon naman ang ating kakarapin sa sekundarya. Ito na nga ang itinakdang panahon ng ating paglisan. Paglisan sa mga pambatang katuwaan, paglisan sa mga murang isipan, at pagharap sa bagong yugto ng ating buhay. Ang pagiging teenager at pagsimula ng pagtupad sa minimiting pangarap. Sa di na nalalayong hinaharap, kanya-kanya na nating tatahakin ang landas ng ating pipiliin. Puno-puno tayo ng pangarap. Maraming gustong makamtan, maraming gustong maabot. Ngunit, tandaan, ito ay laging may kaakibat na tiyaga at pagpupursige sa ating kinabukasan. Ang tema sa hapon na ito, kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ito ay isang hamon sa bawat isa sa atin na magpursige tayo, sabay-sabay na nating patatagin ang kalidad ng edukasyon kahit tayo ay nasa gitna na patinding pagsubok. Hindi ko lang masabi na magiging magaan at madali ang lahat. Subalit, iba yung determinasyon lamang ang kinakailangan para mapagtagumpayan ang bawat hamon sa buhay, kinabukasan. Magkakaiba man ang kalagayan ng ating buhay. Ngunit, maswerte pa rin tayo dahil meron tayong mga mahal sa buhay na gumagabay sa atin sa araw-araw. Sila ang ating inspirasyon sa pag-aaral. Tinutulungan nila tayo at pinapalakas ang loob sa mga araw na tayo ay nahihirapan. Gusto ko lang sabihin sa inyo mga kapwa ko nagsisipagtapos, na sana'y manatili tayong masaya at matagumpay sa buhay. Hindi hadlang ang mga pagsubok, pandemya at kahirapan para itaguyod ang ating kinabukasan. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Sa muli, sa ngalan ng aming klase, saksihan po natin ang virtual graduation ng Batch 2021. Maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. Thank you, Mac Lawrence. And now, may we hear an inspiring message from our DepEd Secretary, Leonor M. Briones. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically.
where we've always thought, we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments.
You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work because the kind of curriculum you survived and underwent as a student
will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Thank you, Congratulations. DepEd Secretary, for that inspiring message. Ladies and gentlemen, the presentation of school officials, the faculty and staff, headed by Froilan C. Espedido. Rhea A. Cordial, kindergarten teacher. Teresa E. Entico, grade 1, Gumamela. Edna R. Figueras, grade 1, Sunflower. Maricar D. Enrera, grade 2, Rose. Maylene F. Esperanzate, grade 2, Lily. Emma F. Isquera, grade 3, Orchids. Edna L. Ferreras, grade 4, Tulips. Eileen G. Aringo, grade 4, Sampaguita.
Regina C. Rangel, Grade 5, Anthurium. Joanne F. Reyes, Grade 5, Camellia. Mylene M. Hapa, Grade 6, Bougainvillea. Cyril F. Esquera, Subject Teacher. Francia E. Dasilio, Volunteer Teacher. The Barangay Officials, headed by Barangay Captain Vivian E. Duhilio. The GPTA Officers, headed by President Francisco F. Escobedo. And now, ladies and gentlemen, you are about to witness virtually the main highlights of today's event. To do the honors of presenting this school year's candidates for graduation, may we have our very own and dedicated school principal, Sir Froilan C. Espedido. To be followed by confirmation of our Public Schools District Supervisor, Ferdinand E. Amor. OIC Public Schools District Supervisor of Gubat North District. I have the honor to present to you the candidates for graduation of Tiris Elementary School for school year 2020-2021. 20 are boys and 16 are girls, a total of 36 in all. They have for the last 10 months satisfactorily completed the minimum requirements prescribed by the Department of Education under the K-12 curriculum. I hope you will confirm their graduation today. Sir, for your confirmation. By the authority delegated to me by the Schools Division Superintendent, Sir Rosel Doncillo of the Schools Division of Sorsogon, and upon the recommendation of your school head that you have completed all the requirements for graduation prescribed by the Bureau of Elementary Education under the K-12 curriculum, I now officially confirm your graduation this school year 2020-2021. Therefore, you are now eligible for admission and transfer to any public or private secondary institution throughout the country this coming school year 2021-2022. My congratulations to all of you. Kakaibang seremonya ng pagtatapos ngayong taon kung ihahambing sa mga nagdaang panahon. Binalot tayo ng malaking pagsubok, bunga ng patuloy na paglaganap ng COVID-19 sa iba't ibang panig ng ating bansa at maging sa buong daigdig. Dahil dito, naging malaking hamon sa bawat isa sa atin ang magpatuloy ng pag-aaral at makapagtapos. Ngunit, sadyang likas sa ating mga Pilipino ang pagiging matatag. Sa una, inakala natin na mahihinto sa pag-aaral ang mga kabataan dahil sa banta ng sakit na ito na nakamamatay. Maging ang ilan nating mga guro ay pinanghinaan ng loob kung sa paanong paraan tuturuan ang mga mag-aaral. Salamat sa mga opisyal ng ating kagawaran sa pangunguna ni Secretary Leonor Briones dahil sa kanyang matatag at matibay na paninindigang education must continue. Sa pagkakataong ito, hayaan ninyong ipabatid ko ang aking malugod na pagbati sa mga sumusunod na individual at grupo na gumanap ng mahalagang papel upang marating natin ang makasaysayang pagdiriwang sa buhay ng ating mga mag-aaral. Una, sa mga magulang ng mga kabataang magsisipagtapos ngayon, kayo po ang tumayong pansamantalang tagapagturo ng inyong mga anak sa inyong mga tahanan, tagakuha at tagahatid ng mga modules at learning activity sheets mula sa paaralan at kagapay sa paggawa ng mga proyekto sa iba't ibang asignatura. Ikalawa, sa mga pinuno ng mga paaralan, sa kanilang mahusay na pamumuno at pamamalakad ng mga paaralan at ganun din sa mga guro na nagpakita ng ibayong sipag at tiyaga sa paggawa ng mga modules at LAS para sa mag-aaral at sa walang kapagurang pagmamonitor sa mga kabataan na di alintana ang mga nakaambang panganib sa buhay.
kaligtasan at kalusugan, umulan man o umaraw. Ikatlo, sa pamahalang lokal ng Gubat, sa pangunguna ng butihing alkalde na si Mayor Sharon Rose Escoto, sa walang hanggang pagpapaabot ng tulong. Ilan sa mga ito ay ang pagkakaroon ng rice machine na ginagamit sa pagprint ng mga modules at las para sa libu-libong mga mag-aral, pagbili ng mga bond papers, printers at ink para sa mga paaralan. Dagdag dito ay ang pagkakaloob ng pamahalang panlalawigan ng mga libreng face mask para magamit ng mga kabataan para sa kanilang kaligtasan. Ikaapat, sa pamunuan ng Schools Division of Sorsogon sa pangunguna ni Sir Rosel Doncillo, taga-pamanihalang Pansangay, sa pagkakaloob ng nararapat at sapat na pundo upang magamit sa pang-araw-araw na operasyon ng mga paaralan at sa pamamahagi ng mga hygiene at sanitary kits na magagamit ng mga guro at kawani ng paaralan para maiwasan ang COVID-19 infection. Higit sa lahat, sa mga mag-aaral na magsisipagtapos ngayong taon, kayo ang pinakabida dahil hindi kayo nagpatalo o sumuko sa napakalaking hamon ng ating kasalukuyang panahon. Batid ko kung paano kayo nagsikap na sagutan ang mga modules at activity sheets. Ang ilan sa inyo ay nahirapan sa pagsagot dahil nanibago sa pamamaraan na wala ang pisikal na presensya ng inyong mga gurong tatalakay sa mga aralin, magpapaliwanag at magbibigay tugon sa inyong mga katanungan. Gayunpaman, inyong pinatunayan na walang anumang makahadlang sa inyo sa pagtamo ng inyong mga mithiin sa buhay. Kaya't sa ilang sandali lang ay mapapasa inyo na ang sertipiko o diplomang inyong pinakaasam-asam na bunga ng inyong pagsusunog ng kilay. Sa susunod na pasukan, panibagong mga pagsubok ang inyong kakaharapin, subalit natitiyak kong muli ninyo itong mapagtatagumpayan. Hinihiling ng paksa ng ating pagtatapos na sa gitna ng pandemya, higit nating patatagin ang kalidad ng edukasyon. Sama-sama nating harapin ang pagsubok na ito ng may lakas ng loob at matatag na paninindigang tayo ay magtatagumpay. Gawin nating hamon ang pandemyang ito upang bumuo ng ating mga pangarap at paunlarin ang ating mga sarili para sa mabuting kinabukasan. Maraming salamat at pagpalain tayong palagi ng puong may kapal. Awarding of medals, ribbons, and certificates to honor pupils and achievers. Ladies and gentlemen, the moment for our graduates has come. Let us witness the awarding of medals, ribbons, and certificates to honor pupils and achievers in alphabetical order. Academic Excellence Award. Mac Lawrence E. Isquiera with high honors. Peter John E. Istunanto with high honors. Lizelle Anmore L. Iscaros with honors. Narnia E. Escopete with honors. Marian F. Escorel with honors. Samantha S. Escorel with honors. Raymar Gius Felicia with honors. Ken E. Oraye with honors. Crystal Joy E. Uyardo with honors. Michael Angelo E. Viray with honors. Message from the representative of awardees. Let us lend our ears to the words of gratitude to be given to us by Peter John E. Istunanto with high honors. Sa ating iginagalang na Public School District Supervisor Ginoong Ferdinand E. Hamor, sa ating minamahal na punong guro Ginoong Froilan C. Espedido, sa mga opisyal ng Barangay Tiris sa pamumuno ni Ginang Vivian E. Duhilio, sa Pangulo ng General PTA Francisco Escobedo, sa ating mga guro, magulang,
kaibigan, sa kapwa ko nagsisipagtapos at sa lahat na nanonood ng virtual graduation. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng aming klase, isang karangalan na magsalita sa araw na ito. Ito ay isang patunay ng pagsusumika para maabot ang mga mithiin sa buhay. Ang pagtatapos sa elementarya ay isang halagang pangyayari sa ating buhay na kailangan nating ipagdiwang. Ito ay isang patunay na tayong nagsisipagtapos ay lubos ng natuto sa loob ng 7 taong pag-aaral, bunga ng ating pagtsatsaga at handa na sa pagharap sa susunod na yugto ng ating pag-aaral. Ang nakalipas na taon ay naging mas laking hamon sa atin dulot ng COVID-19. Nakaranas tayo ng matinding takot at pangamba dahil sa mga problemang nararanasan ng buong daigdig. Ngunit hindi tayo nagpatinag na mahinto ang ating pag-aaral dahil sa gumawa ng paraan ang ating departamento upang ipagpatuloy ang ating edukasyon. Kasi tayo ay puno ng kasipagan at sa pagsagot ng mga modules at learning activity sheets. Tayo rin ay naging masipag gumawa ng mga proyekto, naging responsable sa mga gawaing pantahanan at pampaaralan. Gayon din, naging masunurin sa mga ipinapagawa ng ating mga guro at mga magulang dahil sa ating paggalang sa kanilang mga kabutihan. Mga mahal kong kamag-aral, ang tema sa araw na ito, kalidad ng edukasyon, lalong paigtingin sa gitna ng pandemya. Mga kapwa ko nagsisipagtapos, hindi hadlang ang pandemya ang ating kinakaharap upang mahinto ang edukasyon. Patuloy po tayong magsumikap upang maabot ang ating mga pangarap. Huwag nating sasayangin ang mga oportunidad na darating sa ating buhay para makamit ang kalidad ng edukasyon. Suklian natin ang mga paghihirap ng ating mga magulang at mga kaalamang ibinahagi sa atin ng ating mga guro upang tayo ay mabigyan ng sapat na edukasyon. Ngayon nagsisipagtapos na kami bago namin lisanin ang paaralan ng Tiris Elementary School. Gusto namin salamatan ang lahat na naging bahagi ng aming tagumpay sa aming paaralan na kumupkop sa amin ng mahigit 7 taon. Marami pong salamat. Sana'y balang araw maialay namin sa inyo ang aming tagumpay. Sa ating mga guro, kulang ang salitang salamat sa lahat ng kanilang sakripisyo sa atin. Sa mga panahong wala silang takot na gawin ang kanilang obligasyon bilang isang guro sa kabila ng hamon ng COVID-19. Sa isang taong pagprint at paghahanda ng modules at learning activity sheets upang ipamahagi sa amin at upang may matutulang kami. Tatanawin naming utang na loob ang lahat ng kaalaman na itinuro nila sa amin. Kaalamang hindi maiwawaglit sa aming mga puso't isipan. Isang bagay lamang ang maipapangako namin sa inyo. Ang lahat ng inyong pinagpaguran ay hindi namin sasayangin. Ito ang nagsilbing gabay namin sa pagharap sa anumang hamon sa buhay. Sa aming mga magulang, maraming salamat po sa inyo. Pag-aaruga at pagmamahal sa amin. Sa araw-araw na paggabay at pagtulong upang masagutan namin ang aming modules, ito na po ang sukli namin sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin. Ipagpatuloy sana ninyo ang pagsusuporta sa aming pag-aaral. Huwag po sana kayong panghinaan ng loob na ikayod kami hanggang sa matupad namin ang aming mga pangarap sa buhay. Balang araw, ipapadama din namin sa inyo ang lubos na pasasalamat at pagmamahal. Nais ko din pong samantalahin ang oportunidad na ito upang pasalamatan ng aking mga magulang na sina Mama Celeste at Papa Bernard. Sila po ang nasa likod ng aking tagumpay sa araw na ito. Mama, maraming salamat po sa pag-aalaga sa aming 3 magkakapatid. Maraming salamat po sa aming gabay upang ako ay maging isang mabuting bata. Sa aking papa na laging nagtatrabaho sa ibang bansa, maraming salamat at kasama ka namin ngayon. Nais ko buong sabihin na proud po ako sa inyo. Baliwala sa iyo ang pagod na pagsasakripisyo, maibigay lang sa amin ang aming mga pangangailangan sa araw-araw. Ang masasabi ko lang, sadyang biniyayaan kami ng mga magulang na nagsisikap
nampunan lahat ng aming mga pangangailangan sa abot ng kanilang kakayanan. Bihira ko man pong sabihin at iparamdam, nais ko pong sabihin na maraming salamat po, Papa at Mama. Mahal na mahal ko po kayo. Sa mga kapwa ko nagsisipagtapos, lilisanin na natin ang bunting paaralan ng Tiris Elementary School. Marahil kakaiba ang seremonya ng pagtatapos natin ngayon taon kung ikukumpara sa mga nakalipas at na taon at sa mga susunod pang taon. Ngunit maswerte pa rin tayo dahil narating ang araw ng pagtatapos sa elementarya. Sa ating pag-alis, dalhin natin ang ilawang sinindihan ng ating paaralan upang mayroon tayong ilaw patungo sa masalimuot na pakikibaka sa buhay. Sabi nga ng matatanda, malayo ang ating pupuntahan. Marami pa tayong pagdadaanan. Ngunit huwag sana tayong magpatmatinag sa mga balakid ng ating pagdaraanan patungo sa tagumpay. Lalo pa nating patatagin ang kalidad ng edukasyon sa gitna ng pandemyang ating kinakaharap ngayon. Sabay-sabay tayong mangarap at abutin ito ng buong sagasig. Sa buong may kapal, sa inyo ang buong pasasalamat. Kayo ay siyong simula at magandang at kayo pa rin ang wakas ng kawalang katapusang kabanata ng buhay. Salamat po, Panginoon, sa mga biyayang inyong ibinigay sa amin sa kabila po ng hamon na nararanasan natin ngayon. Salamat din po sa talino at kakayanan na ipinagkaloob mo sa akin. Sa muli, ako po si Peter Jan E. Istunanto na nagiiwan ng katagang. Hindi hadlang ang COVID-19 sa edukasyon. Maraming salamat at mabuhay ang ating kinabukasan. Let us hear the Pledge of Loyalty to be given to us by Raymark Gius Felicia with honors. Pangako ng katapatan sa alma mater. Bilang isa sa mga nagtapos sa paaralang elementarya ng Tiris, ako'y nagtatapat na mamumuhay ayon sa layunin ng alma mater, sa patuloy na pagtuklas ng katotohanan at walang sawang pagsilbi sa Diyos at kapwa. Sisikapin kong pahalagahan ang lahat ng bagay na lumilinang ng isipan at espiritu. Tutuparin ko ang mga gintong aral sa ikauunlad ng aking bayan. Gagampanan ko ang aking mga tungkulin sa kaunlaran ng isang malaya at pantay-pantay na lipunan at sisikapin kong makatulong upang magkaisa at magkasundo ang bawat nilikha. Kasihan nawa ako ng Diyos. Before we end this ceremony, let us hear the closing remarks to be given to us by our active school principal, Froilan C. Espedido. Sa ating schools division superintendent, Jose L. Doncillo. Sa ating assistant schools division superintendent, Bernie C. Desprobladero. Sa ating OIC, Public Schools District Supervisor, Sir Ferdinand E. Amor. Sa Barangay Tiris Council, headed by Honorable Vivian Duhilio. Sa mga masisipag, magaganda at gwapo na mga kasama kong guro sa Tiris Elementary School, sa mga magulang, sa mga nanonood nitong first virtual graduation, higit sa lahat, sa mga nagsipagtapos sa taong ito. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mixed emotion o magkahalong lungkot at saya ang nararamdaman ko sa ngayon. Lungkot dahil hindi ko man lang nakita ng personal ang mga grade 6 na nagsigtapos sa araw na ito. Ito pa naman ang first time ko na makapag-attend ng graduation sa paaralang ito bilang punong guro. Subalit, masaya ako na dahil sa kabila ng mga dumaan na mga pagsubok, dala ng pandemyang ito, kayo ay nakapagtapos sa inyong pag-aaral sa elementarya.
Congratulations, Batch 2021. Kakaiba at ito ang kauna-unahang virtual na pagtatapos. Ipanalangin natin na ang pandemyang ito ay wag nang maulit muli. Ang pagtatapos sa gitna ng pandemya ay talaga namang nakapagpatatag ng inyong mga buhay bilang mag-aaral. Nandiyan na ang hirap sa pagsagot ng mga modules, sa pagsagot ng mga learner activity sheets, sa paggawa ng mga proyekto na binibigay sa inyo ng inyong mga guro. Subalit, dahil sa tulong at gabay ng inyong mga magulang, dahil sa tulong at gabay ng inyong mga lolo at lola, dahil sa tulong at gabay ng inyong mga tito at tita, dahil sa tulong at gabay ng inyong mga ate at kuya, at kung sino pa, ay inyong nalampasan at napagtagumpayan ang lahat ng ito para kayo ay makapagtapos ng inyong pag-aaral sa elementarya. Sa mga magulang, tanggapin po ninyo ang taos-puso naming pasasalamat sa inyong walang sawang paggabay at pag-alalay sa inyong mga anak. Sa mga guro, maraming salamat sa inyong walang sawang paggawa ng mga gawain na binibigay ninyo sa ating mga estudyante, katulad ng paggawa ng modules, paggawa ng learning activity sheets, at kung ano-ano pa na pwedeng magamit ng mga bata sa kanilang pag-aaral. Sa inyo mga guro, ang inyong sakripisyo para sa bawat kagamitan na gagamitin ng mga kabataan, sa inyong tiyaga na para makapagbigay ng mga gawain sa ating mga mag-aaral. Maraming salamat sa inyo. Sa buong Barangay Council ng Barangay Tiris, sa pangunguna ng ating Barangay Captain, Honorable Vivian Duhilio, sa lahat ng tulong na inyong ipinaabot sa ating paaralan, maraming salamat. Sa ating kagawad na Committee on Education, si Honorable Ryan Insinares, sa iyong pag-alalay sa lahat ng gawain dito sa loob ng paaralan, maraming salamat. Sa buong SK Council, sa pangunguna ng ating SK Chairman na si Honorable Ian Ismeña, sa inyong tulong na ibinigay sa paaralan, maraming salamat. At ganun din, maraming salamat, ipinapaabot din namin ang aming pasasalamat sa LGU ng Gubat, sa pangunguna ng ating Mayor Sharon Rose Glipo Escoto, sa lahat ng mga tulong na ibinigay niya sa lahat ng paaralan. Sa mga nagbigay ng donasyon sa pagpapaganda ng ating school, particular na ang ating murals na nasa harap ng ating paaralan, ang batch 2019-2020 na tumulong, maraming salamat sa inyo. At sa isa pa nating anonymous donor from Australia na nagbigay din ng tulong para mapaganda ang ating pader sa harap ng ating paaralan, maraming salamat. At sa lahat ng nagbigay ng mga bond papers, nagbigay ng mga ink, kung ano-ano pang kagamitan, katulad ng mga hygiene kits na ibinigay sa ating paaralan, maraming salamat sa inyong lahat. Mga minamahal ko po na mga magulang at lahat ng stakeholders ng Tiris Elementary School, sana po ay samahan pa ninyo kami sa isa pa nating project. Ang project na magkaroon tayo dito sa loob ng ating paaralan ng I Love Tiris ES signage. Sana po ito ay ma-realize dahil sa inyong tulong na ipapaabot sa ating paaralan. Sa muli, binabati ko ng congratulations ang Batch 2021 sa inyong virtual na pagtatapos sa araw na ito. Mula sa aming mga guro, sa aming lahat ng mga guro ng Tiris Elementary School, baunin ninyo ang inyong mga natutunan sa paaralang ito mula nang kayo'y mag-aral sa kinder hanggang makarating kayo ng grade 6. Hangad namin ang inyong tagumpay sa hinaharap. Thank you, good afternoon, and once again, congratulations. Itain ang mga alaalang lumipas, tila ba kailan lang nang tayo'y mangarap. Sa paglipas ng oras, inuwi tayo ng panahon, matatag nating nakayanan mga pagsubok na
damdamin, iwanan ang nakaraan. Ngunit dahil sa munting pangarap, kailangan nating maglakbay.